Good day guys! For today's video, I'm going to share my template of sliding invitation na ginawa ko or inedit ko dito sa Canva. So, for this part, ituturo ko muna kung paano ko siya ipinrint using the MS Word. Mas prefer ko kasi gamitin to guys dahil dito kung ano yung nasa layout ko na color ay hindi yung lumalabas. Nahirapan kasi ako pag diretso siya na ipiprint ko, diba? So, ayan, ilalagay ko dito yung correct size para makapag-assemble kayo ng 5x7 sliding invitation. So, kung mapansin nyo yung second picture, kailangan ko munang i-crop. Kasi sa Canva template, same size siya nung nasa front cover. Yung front cover, yun yung may names ng couple and yung picture nung animated couple. So, ayan, inayos ko lang siya. Indicate ko dito yung size para makita nyo kung paano ko siya i-print. So, kung gusto nyo i-avail itong template na to, you can message me in my Facebook page or Instagram and TikTok account. Madss Prints and Creations. So, pwede nyo i-avail to. Available din po ang editable sa Adobe Photoshop and also publisher. Meron din po. Yung bride nga pala, na available lang sa akin ay yan. Inedit ko lang yan from Google, kaya siya naging ganyan.